Iyan ang magandang magandang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW sa ating mga kabisnes at mga kapapi papagpalang araw po sa ating lahat mga idol. Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito ay uh, magbigay lang tayo ng reaksyon mga idol sapagkat ito na nga po ang sinasabi nating inaantabayan na natin ano po yung pagsasalita po ni Mr. Kabisnes patungkol po sa isyo ni Jonathan at ni Inday O'Kright. Nagsalita na nga po kahapon si Mr. Kabisnes mga idol at ilang mga punto ang uh, nilinaw sa atin na sana ay napanood ito ng karamihan. Ilan kasi kung ating babalikan ang mga puntong itinatapon ay una, bakit daw na abusos si Jonathan? Bakit inupload ang video ngayong bawal? Number one na punto na niliwanag ni Kabisnes. Una, humingi siya ng kapahintulutan both sides, kay Jonathan at kay Inday. At sa barangay, sa agreement ano po, na hindi ia upload kapag walang magandang resulta. So ibig sabihin, kung hindi magkakaayos si Inday at si Jonathan, so hindi i-upload ng video. Kasi syempre, pwedeng gamitin ang video as part po ng uh, ebidensya kung sakaling aakyat ang kaso. Pero sa nakita po natin mga idol ay naging maayos ang lahat dahil nagkaayos sila Inday at si Jonathan, nagkapatawaran. So therefore, na upload ang video, it is for information po ng lahat. Kasi bakit? Dahil nga po si Jonathan, ay sakop ng programa ng kabusiness at si Inday ay reaksyon, reactors ng kabusiness. So magtataka ang lahat kung ano nga ba ang nangyari. At karapatan din malaman ng lahat. So ibig sabihin, ang video pong ito mga idol ay para mabigyan ng information kung ano ang nangyari. At since naging maganda naman ang daloy ng pag-uusapan, sana ito po ang pinunto at tiningnan natin. Okay. Ngayon, ang tanong, bakit nakialam si Mr. Kabisnes? Napaliwanag din ni Mr. Kabisnes doon, di po ba? Una, si Jonathan ay pumunta kay Kabisnes at humingi ng tulong. Sabi nga po ng paliwanag ni Mr. Kabisnes, ang kaso ni Jonathan na kinakaharap ay pwedeng direct na iakyat sa husgado without, uh, ano po, yung hindi po dadaan, na hindi po dadaan sa barangay kahit wala na pong without negotiation, kahit wala na pong usapan sa barangay, pwede pong iakyat ang kaso. Pero doon po sa sinabi ni Mr. Kabisnes, napakaganda po kahit uh, tayo nalamaan na ano natin. Ano, sinabi ni Mr. Kabusiness na nag-try siyang pakiusapan both sides na idaan muna sa barangay upang sa ganon, eh baka naman magkaayos. Pero isa ang kanyang sinabi, hindi niya sasaklawin yung karapatan ni Inday kung sakali man para at least kumbaga yung usapan ay talagang para sa dalawa. So, ito ang isa sa magandang punto na nagustuhan ko kay Mr. Kabisnes. Una sa lahat, liwanagin natin na from the beginning, ano po, nung alam natin na magkakaso si Inday Ukraine, marami na po ang umaalma. Marami ang nagsasabi na Ayaw na po. O bakit nagkaganoon? Bakit papatulan si Jonathan? 'Yun po yung mga hinaing. Ano po? At ito na nga po dumating sa punto na isa po sa mahalagang papel na ginampanan ng kabisnes ay upang maiwasan na maiakyat ito sa husgado. Pero sa kabila ng lahat, kabisnes pa rin ang naging ang nabaliktad, ang nako, kumbaga ang nabas dito. Kaya yun po yung mga puntong kinaklaro natin. Kasi hindi natin alam, hindi hindi natin malaman ano nga ba po ang mga ninaanais ano po ng mga taong nagmamahal kay Jonathan. Ginawa na po ang lahat para hindi maiakyat doon sa itaas. So, kumbaga baka pwede dito, parang ganoon oh. Pwede pag-usapan mo na, baka pwede naman pag-usapan which is nagkaroon naman ng magandang resulta. So, ito dapat ang tiningnan natin na mayroong pagkakapatawaran. So, dapat mas binigyan ng credit yung pagsasaayos nila na, uy, okay, at least hindi natuloy. Pero ang nangyari, nabas pa. Kasi mas tinignan ng tao yung, uh, uh, yung proseso, yung taloy ng proseso ng pagsasaayos bago dumating sa punto na nagkaayos. Parang ano yun mga idol, no? Parang, kumbaga, naglalakbay ka, mas binigyan diin yung daanan na lubak isa alam natin na doon sa patutunguhan ay magiging patag na. So nagbigay ng komento doon pa lang sa mga lubak-lubak. Parang ganun yun. So, hindi ko kasi mawari kung ano nga ba talaga ang, ang naisin natin. Ito dapat ang tinignan natin. Sana po na ninyo itong paliwanag ni Mr. Kabisnes. Kasi very clear po dito ang naging papel ng Kabisnes sa side ni Jonathan. Now, doon naman sa sinasabing umabuso, umabuso ang, ang barangay. Ano po, masyadong sabi daw ay ganun. Naipaliwanag din na ito ay kadahilanan ng pamamaraan ng pagpapatano, pagtatanong upang masiguro na mailabas ang lahat ng information. At sa pagkakataong ito, mas lalo tayong nabigyan ng liwanag. Ay suggest panoorin nyo yung bagong upload ni Wakiwak. Doon po mga idol, nakita natin wala pong uh, diskriminasyon, wala pong uh, pang-aabuso doon at nabantayan, nabigyan ng uh, pagkakataon na mabantayan ang karapatan ni Ka-Business. Panoorin niyo po 'yon at uh, sigurado po mauunawaan at maliliwanagan tayo. Now, ano po ang bottom line kaya tayo nagkaganito? So since nag nagsalita na po si Kabusiness, ang sa akin lang sana matapos na ito. Magandang pakonsuelo dito mga idol na kahit papano ay napigilan ang pagkakataon na tuluyang maihabla si Jonathan sa Kasi mas lalong malaki ang problema sana doon. Siguro kung, kung nagalit tayo sa proseso, ng barangay, mas lalo tayong magtataka doon sa husgado dahil mas higit pa ang prosesong pagdadaanan ni Jonathan. Pero ito po ang pinakamaganda na at least sa, panto, sa puntong dulo ay nagkaayos sila. Ang isa lang sa problema dito dahil nang bumalik na si Jonathan sa kampo ng kanyang mga kaibigan, iba ang tunong kanyang kinanta. At yun ang sinasabi kong hindi natin pang mahahawakan yan kasi Pwedeng pwede si Jonathan nabuhulin doon. Ibig sabihin, pinaglaruan niya yung proseso. Ang pinag-uusapan po dito mga idol ay hindi na po proseso ng social media, kundi proseso po ng batas na umiiral sa Pilipinas. At ang barangay po is the basic form of government. Siya po ang pinakamaliit na sangay ng gobyerno. Na siya po ang pinangungunan. Alam niyo po mga idol ha, sa mga kaso po ng barangay, doon po siya nagkwekwisyon na bakit, bakit si si Wakiwak ang umayos. Doon po sa Lupun. Lupun po ang unang tatakbuhan ng isang kaso na idinudulog sa barangay. At kapag hindi po nagkakaayos yan, mga idol, uh, doon papasok ang barangay captain. And then, kung hindi po talaga, magagawa siya ng, ang tawag kasi sa amin yan, remission, hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog yun. No? Know? Uh, ito po ay isang kasulatan na hindi sila nagkaayos sa barangay. At dadalhin po yun mga idol. Uh, ang ano po niyan, ang uh, proseso ay dadalhin na po yan sa pinakamataas. It's either uh, police matters kung ano po yung kaso and then or horse gado. Pero wala pong dumadaan na kaso uh, na hindi dumadaan sa barangay. Except lang po sa mga ganyang kasong mabibigat. Actually mabigat po yung kaso ni Jonathan kung titingnan po natin. Kasi paninirang puri po yan. Klarado na paninirang puri. So, napakabigat po nun. Ang pinakamaganda rito, kasi napakiusapan si Inday Ukray na maayos sa barangay level. Ito po sana ang tiningnan natin, yung pag-aayos. So, siguro mga idol, sa panahon ngayon, sa panahon ganitong punto, dapat, since na narinig na natin ang mga side, okay, uh, hayaan natin. Tama na. I-stop na natin ang palitan ng mga kung ano-ano. Ano po? Kung saan man uh, magiging masaya si Jonathan, suportahan, doon na lang, tulungan. Kung ano po ang maitutulong ng bawat panig, ano po, para kay Jonathan. Yun lang po, turuan siya na matuto. Pero kung itutulirit natin ang mga pagkakamali ni Jonathan, yan lang po ang punto na kailanman, masasabi ko, hindi matututo si Jonathan baguhin ang kanyang buhay. I therefore suggest mga idol, panoorin ninyo ang full video ni Mr. Kabisnes sapagkat napakaganda po ng paliwanag na yan. Tsagain nyo po na panoorin yan para mas maliwanagan tayo. Lalong-lalo na po doon sa mga kumikwestiyon ano po, sa proseso at Doon sa mga kumukwestiyon sa proseso ng batas na, at, uh, at uh, proseso ng barangay, I therefore suggest panoorin din ninyo yung, kay, yung version ni Wakiwak. Ha, sana po itong dalawang video na inupload ngayon ng Kabisnes at at the same time yung kay Wakiwak ay makapagbigay ng kaliwanagan sa mga taong kumikwestyon. Kasi ang dalawang reaksyon ko po mga idol, ang dami pong sa akin. At syempre, uh, hindi po natin masagot po ang mga bagay na yan kasi hindi po naman natin nakita kung ano. Ang atin pong reaksyon ay nagbabase lang tayo sa nakikita natin na lumabas sa kamera at mga kwentong na ilalabas sa social media. Pero behind the scene mga idol, sila po talaga ang uh, nakakakita noon. At magandang ano ito, magandang uh, pagkakataon nito para maliwanagan ang lahat. So ako para sa akin sana ay uh, mabigyan ng resolution na hindi na ito lumayo pa, no? Tama na. So I suggest ako kay Jonathan sa kung ano man Jonathan ang paninindigan mo, dapat Jonathan maging magpak, uh, mag maging totoo ka lang. Kasi tandaan mo sa bawat pagsasabi mo ng kasinungalingan, ibinabaon mo ang iyong sarili sa kapahamakan. At sa mga taong nagmamahal kay Jonathan, turuan natin siya. Turuan natin siya na matuto at hindi magsinungaling. Yun lang po yung bottom line. Sa pamamagitan niyan, may natin, may natin ang buhay ni Jonathan. Ako po si Taong Galang, mga idol. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan i-follow ka business Official, ka business Family and Papadens, ang ating pong mga kagwang, at syempre ang ating pong mga ka-business reactors. Hanggang sa muli po mga idol, mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa so, mga business ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, po. So, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, paki pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po.